Hey guys, good morning. So, ito na yung resulta ng vlog ko kahapon. Hindi pa ako naghihilamos. Rio, mo? Busy ka? Oo. Ang dami kasi mga natapang bigas. Nagpa-deliver si Mayor at pinangalan niya sa akin. Kaya alam mo na di, akin talaga to. Pag buka ang kinin. Shi! Psst! Tara na! Takot siya sa bigas. Magluluto muna ako ng tinola. Tingnan niyo, oh. Binili ni Russell 20 pesos lang. Cute! Cute, cute! Eh, baka nagtataka kayo, dito ko nilalagay. Malinis tong ano namin, sink namin. I wash it regularly. These are the ingredients. We have papaya, we have garlic, onion, nor cubes, paminta, and salt, and of course, chicken. Dapat ano lang, hindi lang yung ano mo. Parang siya kung mahaba na naman. Walang oh my God. Unahin natin ang onion kasi madaling masunog ang garlic. Trap, maniben. Trap, maniben. Trap, maniben. Easy. Kaya lang. Easy. Ang bango. Okay, antayin natin siya mag-golden brown.
Next is garlic. Okay, so pag okay na siya, medyo iset aside na muna natin siya. Kasi, sasangkot siya na natin ang chicken. Okay, yan. Lumabas na yung oil niya, di ba? Magic! Anyway guys, this video pala is for the beginners. Mga hindi pa marunong magluto dyan. And sa mga nagsisimula pa lang to learn. This video could save the day. Ang bango? Mabango? Yes. Super. Super duper. Supra. Nagutom na ako. So, lagyan na natin siya ng water. Maybe 2 cups of water. Pwede na yun. Kasi mag-evaporate. Let it simmer for 5 minutes and then maghihimay na muna tayo ng malunggay. While waiting, tayo ay maghimay. Could you help me, Russell? I don't like.
natin yung malunggay. Gusto di? Sarap. Eh, ang lasa. Sarap. Sarap? Ah, Approve? perfect yung tinola pag ganito yung panahon.